Karong buntaga mga kapuso, usa ka protected water area sa Zamboanga City nga pwedeng kaliguan sa atong mga bisita ang atong masayran. Apan kining adventure story nato adunay bit-bit nga usa ka advokasya. Sayro nato kini kauban si Kapusong Efren Mamak sa Suroyta. Agua color azul, maga grande forma de piedra. Mala encantao destino. Ito ang Dumalon River. Tara, suroy nato. Ang Dumalon River ay matatagpuan sa west coast of Zamboanga City sa barangay Tulungatong. Estimated travel distance mula Zamboanga City, nasa 17 kilometers away from the city proper. Ang mga katabing barangay nito ay ang Recodo, Kawit, Ayala, La Paz at Baluno. Bago mo ma-enjoy ang kagandahan ng ilog, may mga konting paalala lang na dapat sundin. Pinagbabawal ang pagtatapon ng basura sa ilog at vandalism. May bahagi pala sa Dumalon River na pwede lang kaliguan ng publiko. At bago mo ito marating, daan ka muna sa Hanging Bridge. You can enjoy swimming. Ang ating mga kapuso na residente sa lugar, tumutulong din sa mga bisita sa pag-i-inform kung anong bahagi ng ilog ang limitado lamang sa mga bisita. Pinasilip sa atin ang bahagi ng ilog na pinagbabawal. Ang dahilan pala, source of potable water ng barangay pala ang bahaging ito. Malinis ang tubig at napapalibutan ng mga matatayog na bato na parang pader. Dati may naliligo umano dito at inabuso ang lugar. Kaya para sa kaligtasan at upang mapapanatili ang kalinisan ng tubig, limitado na ito sa mga bisita. Pero sa porsyon na open for public swimming, pwede nyo nang i-experience ang coolness ng tubig. Pwede rin mag-picnic kasama ang inyong mga friendship. Tutok lagi mga kapuso sa At Home with GMA Regional TV for more Suroyta Stories. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.